siya meta si Roger. Yeah. Yeah, ginagamit si Roger like highly gamit na gamit masala Okay. sa MPL goods. Sinabi mo kay Manjin, gagamit na naman to. Talo na naman kami. Possible. Boy, bago na ginagamit ko. Sino? Ano? Bruno na. Yun. Which, Idol ko kasi si Toshino eh. yes, saka kung nakita mo, wala pang talo dito ang Bruno natin dito sa ating MPL Season 4. But yun na nga mga kaibigan, we have here the draft natin on both dito, ONIC PH and as well with the SGD Omega. I'll be first on to the predictions itself. Just seeing the Bruno. I'll be going on SGD Omega. How about you? Fan ako ng ganitong sign eh. So, tingin ko SGD Omega to. May plano. Instant ban sila sa Claude eh. Oh, wait. Butters? I like the Bruno, but right now, mainit yung ONIC. And yung draft nila nakuha nila, so I will have to go with ONIC. Oh. And yes, Doggy. Ba't ako na naman? Alam, palit kaya tayo pag ako mauna kasi nape-pressure ako eh. Hindi, I will go for SGD Omega just because of that export. First pick, malakas talaga ang first pick eh. Like, super lakas ng first pick, so I will go for SGD Omega. Alright, yun na nga, yung panel predictions natin dito, it's gonna be 3-1 in favor of SGD Omega. Pero malalaman natin lahat ng mga yan. Sino nga kaya dito? ONIC PH dito, only one game away going into the grand finals. Possible dito for a revenge on Sunspark. Or yung mga ating Dragon, aahon ka kaya to force game number 3. Pero ibabato ko muna kayo to our explosive shoutcaster, ang Provinciano Tandem. Take it away. Maraming salamat sa mga panel natin. Who will make it to the Mobile Legends World Championship? Sino ang magiging bagong top 2 teams ng ating bansa? Ito na natin malalaman yan. Ito, actually, this will decide the second representative of the Philippines doon sa M1. Sa M1. Alam niyo yan, basta nakarating kayo sa finals. Ako si Cashin Bu. At ako si Wulpo. Si Wulpo. Wulpo. Ang inyong mga probinsyano tandem. As we move on to this Game 2 Best of 3 series between ONIC and SG Dragon sa mga bagong dating, they are fighting to get into the grand finals. 5 Kuya, seconds till Cashin the enemy reaches the Ang ganda battlefield. actually na, if you Smash think them. about deeply yung ginawang Bruno pick dito ng SGD Omega, hindi siya kontra sa mga heroes per se ng ONIC PH. Oy. Kontra siya sa ginagawa ng ONIC PH, sa strategies ng ONIC PH. Kasi ONIC PH, they want to group up. Oh. May point na group up sila. Bruno excels in that area. Yeah. Problem lang dito is, where do you park? Napakataas ng pressure dito na pwede makuha ng ONIC Ng PH. ONIC, yeah, that's the thing. And will you farm? When will you join the party? That's the question Yes. din. Kasi parang hindi yung ONIC yung klase ng team na nai-split mo eh. Kanina nga, dinalawang lane yung split dito na ginawa ng SGD and ONIC was able to just blitzkrieg, no? Dumiretso lang talaga. Di ako sure sa Bruno. Actually, yung Bruno na nerf na despite being a successful pocket pick nung ating regular season. Tuwang-tuwa pa yung isa nating panel, Bruno. Daming binabanggit na street rank nung isa nating panel. Hindi ko alam. Parang di pa napadaan sa number 1 Selena ng Cubao. Ay, Socorro! Ay, nako, pero mamaya na yan. Dahil ito si Iakto na kain na may pressure, makakatakbo siya. Mukhang hindi. First blood. One thing na hindi pa natin masyado napag-usapan doon na nabanggit ni Doggy is the export. I think, I agree with Doggy, export is such a good pick here. Actually, surprise ako yung ONIC PH, wala silang masyadong sagot sa isang export. Well, they do have so much stunts on their belt at meron silang damage. Pero eventually kasi you want to go for the true damage output na pwede mong pangtunaw dun sa export. Eventually siguro yung Granger, pwede. Pwede yung Granger. Actually, yung isang siya eh. effective yung isang effective against the export. Babanatan mo siya sa early game. Naalala mo yung ginawa ng ONIC kanina? Doon sa export ni Renzo ng Sunsparks. Ganun, ikakamp mo. Pero ngayon parang hindi naman gumana eh. Parang nadali tayo. So, wag na muna. Hayaan na lang natin ang export. Kaso ngayon, eto, nakakapwelo sa export. Yeah. May Venus, ang ganda naman ng kanyang pag-engage. Normally, other tanks would have died dun sa ganong klaseng, Oo. gang. Face check Pero halos ang ganda eh. nung nakaramdam siya, something's wrong. Nag-mamba out agad siya. Yeah, and that's still the first blood. Look at the gold here. Yeah. The gold actually favors ONIC PH. This is actually a very different playstyle sa ONIC. Normally, sila yung makikita mong biglang mga apatan. Ngayon, ang nag-grupo ka agad ay yung SGD Omega, probably utilizing the Lunox here. Especially now that Carl C is sitting on the level 4. Aduop lang no, na maging high impact si Carl C dito. It's not usual na nakikita natin madalas si Carl C sa Lunox as compared to his cushion. Exactly. Mapansin ko pala din sa SGD Omega from previous game at pati doon sa mga last series nila, mas prayo nila mag-push or mag-pressure ng Torre kesa magkuha ng turtle.
And I think on average, SGD Omega always loses the turtles, specifically yung first 2 turtles. And ONIC PH naman, mas prayo nila yun. Tapos tsaka sila mag-group up to push. So medyo may difference din talaga ng approaches yung pare sa teams natin. Oo nga. Parang ano yung mas valuable, no? Turtle or Torre. Pero parang ang running opinion ko din, actually for some din, mas may value yung Turtle kaysa sa Torre dito. Kasi yung Torre talaga sa Mobile Legends, medyo malambot na. Malambot. Yeah. Madaling i-train ko. Even with the turret protection. Actually, kaya nga nilagyan ng turret protection. Kasi nga yung Torre, nung una, ang dali abusuhin. Ang dali patumbahin. But this time though, ONIC PH, nakikita natin na lugi nga sila ng kills, pero yung gold nasa ONIC PH pa rin. Ang Tyrants range naman, revenge naman nun, but it's not gonna be enough. Yeah, especially with the Counter and Inferno still online on Kenji, you'll be expecting a lot of regeneration even for the times, and that opens up for him and even creeps you to go for the push on this turret. That's a classic. Ganun sila ka-emphasizing sa rotation nila. Hindi na kinukumpleto yung push talaga. Inaayaan na lang na yung minion. Kada segundo, sobrang importante. Every second counts. Dito sa may bottom lane, ang gandang hurricane that's around the grid. Napakagandang wall charge. She will never to get away. Dapat pa rin siya nito Shiro dito. Nagligay na palayo at makakatakbo. Pero may nakaabang. Yun yung export sa kaliwa dito naman. Sa bandang screen na nakita natin, Dilar tumatagat na napakaraming bola. Pero ang unat pa rin. Kailangan niya tumakbo and he will get away. Walang namatay. Ibang level talaga yung tennis. Lalo pa ako naka-queen swings din talaga. Jakunat talaga mga kaibigan. Still steady in this game. Equal gold lead. Yeah. Maganda dito, mukhang hindi nga talaga tayo makakita ng ganun kadaling 2-0, ladies and gentlemen. And alam mo yun, unless something escalate here, hindi mo rin nakikita nag-i-snowball si Wise dito or parang super lamang-lamang ng Esmeralda. We have to wait on a bit. This probably it. Oo, si Green. Eto. Taking so much damage, 50% na lang kanyang HP. Green, so kailangan mag-ingat. Dahil dito si Umay Venus sa may bandang gilid. Kinasa na nga dito yung Tyrant's Revenge, pero hindi niya itutuloy. Then need to be careful, no? Steady lamang dito sa may pinakagitna. Mga kaibigan, nagpakita na agad si Kenji. Oy, Green, ako po, may one charge. Makatakbo ba? Gandang kontra mula din sa ONIC PH. Tyrant's Rage ang ginamit na kanila, pero mamamatay mo na yung Kufra. Get the Dams. Crypto, try ko na naman. Wala na shock armor. At siya'y mapapatay. Kumala na nga with the arrival. Pero yung Brilliance, penalty zone. Kumonekta sa dalawa. Green, with a sliver of HP na mag-power nature pa. At nakamatay pa sila. Tagapon na. May carry na dito. May carry na. Bulong-bulong si Wise. Actually, after the first kill, di ba? Sunod-sunod yun. Tatlo nakuha dito sa SGD Omega. The moment that the Tams fell down, bigla siya nagka-spike, biglang nabili yung Calamity Reaper. Kaya talagang di niya atrasan. Proc na lang siya ng proc doon. Lalo sa Calamity Reaper na actually, because wala naman masyadong action na nangyari kanina, kind of relatively ahead. Look at that. Calamity Reaper, dapat maganda, 4-minute mark eh. Pero compared mo naman dito, sa side ng SGD Omega na wala pa, that's still an ahead, Calamity Reaper. Sobrang laki niya. Meron pa siyang pillager as axe on top of it. Yeah. So, parang yung lamang niya actually. Or shield procs din kasi meron siyang attack speed dagger there. So I think ang item pad dito ni Wise would just go for the Feather of Heaven. Upright will want to get the procs on the shield. Not seeing any builder ng Necklace of the Reds here, even on the side of Carl G. I think Genius want yan, if not Calamity Reaper or Concentrated Energy, mukhang malabo yung Necklace of the Reds at wala ka makikitang natural holder ng I Necklace guess of the kasi Reds. it's more about how you get the farm to your mid. At paano mo ba gagawin yun? Siyempre, bibigyan mo siya ng kills. So kung makita mo dito si Wise, 2-0 and 1 na siya, pero ito si Galtizi 0-1, nakita nyo naman yung bala ni Iyaku. Textbook no? Textbook lang yung ginagawa ni Iyaku doon with that dive. Alam niya, pwede ko tatayain. Alam ko yung combo ko. Tapos na to. Fallen Star Moon muna dito naman. Brilliance tuloy dito. Yung Lunox, may Guardian's Barrier na ginamit dito. Pero walang makukulong. Mula sa side ng SGD Omega. In the mid-lane side naman, makikita mo si Oh My Venus here. We're not seeing yet any big-time ultimate. I just want to comment on the playstyle of Wise on this Esmeralda. Hilig niya talaga yung atras ng konti. Oo, fade away. Fade away. Fade away. Biglang lilikon. Nako po, speaking of fade away, eto na, isang kill na naman para sa ating Nako, ito creature. na yan. Oo, ito na yung sinasabi nating escalation. Ito yung sinasabi ko parang may fatigue factor. Again, medyo hindi ako favor talaga dun sa Bruno. Although a pocket pick in itself, parang ano siya, pakulong, ganon. Hindi siya ganon kasi hindi siya obvious na lamang nakop. Yeah. And sa sitwasyon ngayon ng SGD Omega na siguro may pagod factor nga at nilabas na nila lahat ng barahan nila. Ang hirap kapag pumili ka ng drop na parang hindi stable, hindi ganon ka sure win. Hindi sure win. And the thing with Bruno is, napakalakas siya sa late game. But it's also very easy
to pressure. Hindi siya katulad ng ibang mga marksman na may wave clear na sobrang bilis. Like for example, Granger, di ba may Rhapsody siya? Nagtutunan niya, wala siya ng ganun eh. Pero ito, tatry nila. Dito si Gripsu, tapos na yung ultimate dito, and he will fall. And in the Sterling game dance, pero hindi masyado enough dahil si Wise tapa ako na dyan, nag-flicker pa nga. Marching forward, lalaban pa ito, Onyx Starboard, kumonekta na ito, patay na nila yung Akai, sama pa rin si Tulo. Tatlo ang napatumba, Brilliance, ginamit na, pero wala pa rin takas as they take down 4. They take down 4. At actually, may kasama pa Tol, this inner bottom lane turn. Very wise play there by Venus. Nung napin down, si Wise, may nakuha si third tagger actually, pero binigyan niya ng ticket. Kasi Wise huminto na umikot habang pinipin down ni Akay. Binigyan niya ng ticket yung isang kalaban. Tapos si Venus na yung kumuha doon ng third aggro. Alam mo yun si Venus, captain na captain talaga. Parang, he's always there for his team nga talaga. Parang kung mag-iisip ka, dati season 3, ang headline natin, Coach Panda, the coach. Ngayon parang the support naman. The support. Ano ka? You'd go for Oh My Venus. Mahal na mahal niya talaga dun sa yung trophy niya. Imagine mo, binigyan niya ng ticket yung kalaban para siya yung atake ng Torre. Diba? Ito yung mapapakanta ka talaga ng kung wala ka ng... kung wala. Wala ka nang maintindihan. Actually, mawawalan ka nang maintindihan dyan kung nakabalero si Wise. Kung nakabalero si Wise. Pero, alam mo yun, ngayon yung panahon na, ang hula ko dito sa MPL Season 4, lalo pa kunyari magkaroon ng Grand Finals mamaya, wala nang bigayan. Wala nang bigayan. Uy, may naipit nga lang dito. That's Iyakto. And there's gonna be the shutdown. One charge too late. Patay comes Wise. Patay na yung Lunox. Rip so low. Ang ganda Guardians Fire dito. Hindi enough para makatakbo. Yung Akai, sama mo na rin dito. Export triple kill para kay Wise. ONIC, mga kaibigan, isang napakalaking tinik sa lalamunan dito ng SGD Omega. Weird ni Wise. Ginawa ni Wise. Medyo napaliw lang. Napaliw. Not a wise decision. Totally not a wise decision. Resurrecting soon. Sinubukan niya yata ma 1-for-1. Kasi alam niyang wala ng takas siguro. Baka ganun. Pero hindi kailangan eh, no? Di na. Parang, siguro minsan talaga pag nag-init ka na talaga, pag nag-gigil ka na talaga, di mo na mapipigilan. But you have to avoid some of those skirmishes. Mapapakomment ka mga ganun. Napakomment ka na lang, gigil na gigil. Okay, so 5K gold lead dito pinangahawakan ngayon na ang ONIC. The next point of skirmish or probably point of tension here is this jungle closer into the Lord. Lalo pa yung ONIC, tinutulak nila ngayon yung vision as they got and scout information using the graph. And also, Oh My Venus here, as everyone is preparing for the push to the Lord. Naka-arrival naman yata itong tabs na to, so I think he will be joining the party here as well into the bot. Kaya sinashop din. May shop din na plano yata yung ONIC dito. Nag-rotate na lang yung tabs. Pinatunog na yung Lord. Ito yung tinitry mo i-control yung lane, yung lanes. Para syempre, mapusya. Actually, this is so important. And these moments kung saan sobrang clutch na, agawan na to ng blue buffs. Kung sino mas maraming blue buffs, mas malaki yung advantage. Yapi. And of course, nakikita mo naman yung playstyle dito ng ONIC na invasive na sila, di ba? Invasive na sila. So sila yung nangaagaw at kailangan itong madepensa ng SGD Omega because yung panunundot dito ng ONIC, doon yung pagkakataon nila na pwede makabawi ng SGD Omega. Kasi na nga dito, ni hit na ni Hurricane Dance, hindi masyado kumalig na dito mga taas mga siyak, nung patay na yung Akai. Dito sa last insanity, pero hindi enough Pilar. Tinangkilang lahat ng apoy at ito na si Yang na pa-brilliance. One-on-one to. Pero syempre may critical yan. Patay na nga dyan. At ito na nga, nakita natin dalawa ang napatumba sa SGD Omega sa likod. Nandun pa yata yung Esmeralda. Kasi Tashino will be able to run away for a bit. Bahala sa mukha no? Unahan. Grabe. At nakita mo yun, kapal ng damage nila yung buff. Ang kapal ng damage ni Yang doon kay... Well, wala naman defensive items din si Lunox talaga. Pero I was thinking makakabolt man lang kahit isa. Si Lunox doon. Kaya naman pala ganun katalino si Yang. Hindi lang sa galaw. Tansyado niya rin yung damage. Kabisado niya rin. That's what you get after playing so much. At hindi lang sa paglalaro parang inaaral mo May mga naalala ko I think it was ONIC Indonesia na ang term nila nga is ginagawang mathematics. Ang ML. Inaaral nila yung mathematics kung kailan sila down to the last number dati, yung ONIC Indonesia. Kaya we seeing the items here, ladies and gentlemen. For the most part, meron 2 core items na lamang dito. 1 to 2 core items na lamang dito, mga taga ONIC PH compared to SGD Omega. Kaya naman nalambot yung Lunox talaga ng defensive items. Wala rin Athena Shield doon, di ba? Compared to the Blade of Despair, already in the hands of Yakut. And that is an immediate takedown dun sa ating Lunox. 4 versus 5. Grabe. For 26 more seconds, sama mo na rin yung Lord. So talagang napakalaking advantage ng ONIC dito. Naninig ko natin yung ONIC.
naninugurado na nga. Even, katulad ng first game, di ba? Ang sumasama sa Lord ay si Green. Kasi dinidelay niya gamit yung Guardian's Barrier para sabay-sabay yung late pressure. Kita nyo, dalawa yung nape-pressure na rin. At ito na nga yung ONIC PH, umaabante na si Green at si Dilar nasa fronta. Pero si Hitik di niya maharap si Yang. Napakagandang sidestep naman noon. At ito, sa gitna naman yung target nila after matake yung top. Dalawang inhibitor na ang nakatumba ng ONIC PH. This is totally within the expectations, ladies and gentlemen. With the 2 inhibitor, they're only setting their eyes sa pinakahuling inhibitor ng base dito ng SG Dragons Omega. Butas na mga pare ko. Ang base ngayon ng Omega and the final push is set in. Gusto na ng ONIC makarating sa World Championship. Nako po, ito na yung talo niyo may Venus pero they will try to dive under the base. Wise, nag-clear out ng minion wave dito. Flicker away. It comes so my Venus. Ang ganda That's naman it. tayo. Rachel, this could No, be not- it. not Pero yet. hindi pa. Penalty zone sa may likuran. Export goes down. Wise, mababa yung HP dito pero si Green buhay pa rin dito sa kanan. for Finally one. will fall. But oh my Venus will 2 for help 1. them take down the dams. Sino ba ang kasunod? Uling Sino talon. ba? Sino ba? And that's it, ladies That's and gentlemen. We have ONIC PH going into the grand finals. ONIC PH. Kinailangan nilang bumaba dito sa lower bracket para mahanap yung kanilang footing. Fair